Si Gab ang murderer. Kung bubuksan mo lang yung mata mo at hindi puro pambibintang, sa nangyaring to, maaaring mapipilitan siyang ituro kung sino talaga ang kasabot niya. Get ready. We're leaving. To where? Kung hindi si Gab, yung ina niya ang pasimuno niyan. Nagpasok ako ng traidor sa opisina ko! Diretso na tayo sa airport. Baka dito pa tayo mahuli. Wala kang kasalanan. Hindi ako papayag na makulong ka. Lahat gagawin ko para hindi mangyari yon. Sigurado ba kayo man na hindi niyo talaga nakita si Amanda nung gabing yun? Wala talaga, anak. Kahit nga yung sinasabi ni Lucy na hinabol niya at pinaputokan ng barel, hindi ko naman talaga nakita eh. Matagal ko na itong dala-dala sa loob ko. Alam ko kung sinong pumatay at bumaril kay Adam mo. Mrs. Wong, kailangan niyong sumama sa akin. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be used against you in a court of law. How does the defendant plead? Not guilty, Your Honor. Kailangan ng dispatcha yung binabantayan mo. Akusado si Lusubong. Bakit ngayon ka lang nagsasalita sa mga nalalaman mo? Ilang buwan nang nagdaan simula nung mangyaring krimen. I didn't want to be involved in a murder. Sigurado kapag nadatan ako ni Lucy doon, akong ituturo niya sa nangyari. Akong ididiin niya. Nasa loob kayo ng building nang mangyaring krimen. Kailan kayo lumabas ng building? Pagkatapos makuha ang bangkay ni Adam, pagkaalis ni Dana at ni Lucy. May mga investigador na doon. Walang nakapansin sa inyo? Wala eh. Busy silang lahat. Nung gabi ding yun, nag-undergo kami ng gun residue testing. Nadata namin sa scene of the crime si Lucy Wong, Kai Estrella, at Dana Wong. Nagpositibo si Lucy Wong at saka si Kai Estrella. Negatibo naman si Dana Wong. Hindi namin makita ang murder weapon nung gabi na yun. Ilang araw din kami naging imbestiga nang may matanggap kaming message na nasa opisina daw ng boss ang ebidensya. Chinek namin agad ang mga opisina ng mga boss doon, pero wala pa rin kami makitang murder weapon. Nung araw din na yun, nakasalubong ko si Miss Lucy Wong sa may ladies' room, 8th floor ng Dragon Empire. Nakumpirma naming doon pala itinago ni Miss Lucy Wong ang murder weapon. At yun din yung baril na balak i-dispose ni Manny Tanchanco nung sumunod na araw. Nagtugma ang nasabing baril at balas na nakita namin sa katawan ni Adam Wong. Malaking palaisipan kung bakit itinago at sinubukang i-dispose ang baril. Bakit hindi na lang ito isinuko sa amin agad para maging ebidensya? Dumating ako sa opisina ni Adam para sunduin siya at sabay na kami pumunta sa anniversary party. Pagdating ko dun sa loob, nakita ko nakahandusay siya sa floor. Duguan. Tumawag ako ng tulong, pero may naaninag ako sa pintuan ng opisina ni Adam. Kung kaya't lumabas ako para hingan siya ng tulong, pero nagmamadali siyang lumabas. Pumunta siya pababa ng fire exit. Kaya doon ko naisip na baka siya ang bumaril kay Adam. Bumalik ako sa kwarto at lakas loob kong pinulot ang baril para habulin siya. Dumaan siya sa fire exit, hinabol ko siya doon. Lucy! Oo, totoo na kasunod ko si Kai.
Piniputokan ko yung inahabol ko pero hindi ko siya naabutan. Nakatakas siya. Nag-agawan kami ng baril ni Kai. Pumutok yung baril. Tumilapon yung baril. Kung kaya't pareho kami nag-positive sa gunshot residue testing. Malaki at moderno ang building ng Dragon Empire. Wala ba kayong CCTV? Meron. Marami. Kung ganun, nasan ang record ng mga CCTV mo na sinasabi sa hukuman nito na may 3 tao sa scene of the crime? Wala. Nawala na yung mga records. Hindi ako hinabol at nakita ni Lucy Wong. Pagkatapos ko mag-witness ng krimen, agad akong sumakay ng elevator at nagtago sa basement. Nagpunta ako sa opisina ni Adam para kumprontahin siya. Tungkol sa matagal na naming problema. Tungkol sa apo namin. Anak ni Gia. Maraming taon na nakakaraan. Sangkot si Lucy sa pinagtatalunan namin. Magdedemanda ako. Ipapakulong ko si Lucy sa lahat ng kawalang niya ang ginawa niya sa aming mag-ina. Baka sakali, sabihin niya rin kung nasaan na si Harry. Kaya nakikiusap ako. Nakikiusap ako maraming paraan para makuha ang hustisya. Mahal na mahal ni Adam si Lucy. Hindi niya magagawang ipakulong ang asawa niya. Sa katunayan, nagmakaawa siya sa akin, nakiusap siya na huwag ko ituloy ang demanda ko kay Lucy. Nasa restroom ako nang marinig ko ang putok ng barel. Agad-agad, pupunta sana ako sa opisina ni Adam. Pero nakita ko si Lucy nagmamadali. May hawak na baril, kaya sinundan ko siya. Bigla siya nagpaputok. Pero wala eh. Ang sabi niya may tumakas pero hindi ko nakita. Mukhang tagilid si Lucy. Wala siyang maipresentang depensa laban sa mga sinabi ni Amanda. Alam mo ma, kung hindi nga kayo nag-testify tungkol dun sa sinabi ni Papa sa inyo na huwag ipakulong si Auntie Lucy, siguro walang makukuhang puntos yun. Si Amanda, credible witness. Kasi lahat ng sinalaysay niya, tugma dun sa evidences na meron yung investigator. Pero may hinihintay pa tayong ebidensya. Yung nakita sa bakura natin, yung inaayos ngayon at nire-retrieve ni Mang Simon. Oo nga anak. Sana mabuksan na para malaman na kung sino ang tunay na salarin. Bakit ma'am? Sa tingin mo ba mapapatay talaga ni Auntie Lucy si Papa? Sa totoo lang anak, hindi. Siguro aksidente pero ewan. Ilalaban ng patayan ni Lucy si Adam dahil mahal niya. Pero hindi para patayin. Ikaw, David. All evidences point to Lucy. Sa mga panahon nito, kailangan concrete yung evidence mo para may basehan yung desisyon. Ikaw. Pwede ba next time huwag ka nang sumama sa hearing kung kinakabahan ka? Napapansin na kita ha. Di ba sinabihan kita na lakasan mo yung loob mo? Sorry ma. Bakit ka ba takot at takot? Nakikita mo na natatalo na si Lucy. She has no evidence to prove that she's innocent at lalabas na yung verdict. And when that happens,
makukulong na habang buhay yung babaeng yon. Akin na ngayon, Will. Ano gagawin mo dito? Ito, hinahanda ko na. Dahil once makonvict si Lucy, lalayo na tayo at magbabagong buhay. Ano to? Bakit hindi mo pa dinispose to? Ano to? Remembrance? Sentimental value? Ha? Alam mo, ito pa magpapahamak sa atin. Ma, sorry. May iba kasi akong kutob kay Gab na eh. Parang yung kinikilos niya kanina. Itong mga huli, parang kinakabahan siya, parang guilty. Eh, hindi naman siya ganun eh. Anak, napansin ko rin yan. Hindi kaya sangkot siya? Tita Kai, nasa anniversary party siya. Kung si Amanda naman, it's too late to prove. Unless may isa pang lumabas na eyewitness. Kaya nga gusto kong alamin kung bakit parang meron siyang kinakatakutan. Teka anak, papaanong alamin? Pwede ba? Huwag kang kumonekta kina Amanda at kay Gab. Wala akong tiwala sa mga yun. Ma, mag-iingat naman ako eh. Bukas na bukas, pupunta ako sa kanila. Titignan ko baka sakali may mahanap akong ebidensya dun. Gia, sasamahan kita. David, hindi na. Kaya ko na to. Mag-iingat naman ako eh. Anak, tama si David. Hindi natin sila lubusang kilala. Isa pa, alam nila ang halaga ng mana na nakapatong sa ulo mo. Hindi naman siguro. Ay, anak, pabayaan mo na sina Simon na mag-aasikaso niya. Huwag ka na pumunta kina Amanda. Hello, Dana. Hello, David. Is Michael there? Can I talk to him? I told you, nagbakasyon sila ni Mama Helen. Okay. Saan ba? Gusto ko lang sana makita si Michael. Kahit makausap man lang. Saglit. Kasi wala na si Papa. Si Mama nakulong na. Wala naman akong mga kaibigan. Ang walang kwenta. Gusto ko lang sana makausap ni Michael. Kasi nag-iisa na lang ako ngayon. David, I haven't slept for days. And I just need someone to be there for me. Can you just stay on the line until I fall asleep? Sure, sige, Dana. Thank you. Saan ka lang, ha? Huwag mong ibababa yung phone. Are you still there, David? Yeah, I'm still here. Sige, go to sleep. Okay.
Hello, David? Are you still there? Yes. All night? Yeah. All night. Look, I know marami kang pinagdadaanan. Okay? At marami tayong pinag-aawayan at pag-aawayan pa. Pero Dana, can we hold a truce? What truce? Kung kailangan mo ng kausap, willing naman ako makinig. Pero sana huwag na tayo mag-aaway. Okay. Pagkagising ni Michael, patawagin ko siya sa'yo. Okay. Thank you, David. Dana, Yes? si Tita Kay at si Gia, patuloy silang tutulong para lumabas yung totoo. Kung hindi naman mami mo ang... Hindi magagawa ni Mama yun. Hindi niya magagawa kay Papa yun. I'm sure of that. Okay, then you have nothing to worry about. Okay? The truth will always prevail. Morning, Tita Kay. Good morning. Si Gio. Kakalabas lang, ngayon lang. Sa work? On a weekend? Hindi. Pupuntahan si Gab. Nagtalo na nga kami kanina. Ewan ko ba sa anak ko? Ayaw magpapigil, ayaw rin magpasama sa'yo. Nahihiya na raw sa dami ng abala namin sa'yo. Si Gia talaga. Sige, habulin ko si Gia. Gia, samahan na kita. Hindi. Parating na rin yung binok ko eh. Samahan na kita. David, parating na siya in 2 minutes. Oh, I'll cancel it. Kunin ko lang gamit ko. Ha? Sandali lang. Talaga? Mabuti naman at sinamahan mo si Archie magdamag. Kahit sa cellphone lang. Hindi ko matanggihan eh. Ang lungkot niya. Kahit naman siguro sino, malulungkot talaga sa nangyari. Mabuti nga at nag-reach out sa'yo eh. Kung nangyari lang sana yung gusto mangyari ni Papa sa amin noon, hindi ko sana siya iiwan. Hindi katulad ng ginawa sa kanya ng mga kaibigan niya. Sayang nga. Hanggang ngayon, hindi niya matanggap yung pagiging magkapatid niya. Hindi naman mapipilit yun eh. Masyado nang malalim at masakit ang sakitan namin dalawa. Kung nagkasundo lang sana kami. Yun ang gusto mangyari ni Papa. Kaya mo ba na magkasundo kayo? Sa ngayon, parang hindi pa. Yung galit niya sa akin, dahil sa'yo, at sa pagkuha ko sa anak ko, katumbas lang yun yung ginawa niya sa akin sa RJ&E. Mahirap makalimutan yun. Nakapagsampa ka na ba ng reklamo? Sa hacker, oo. Pero kay Dana, hindi pa. Bakit? Hindi ko alam eh. Nandun na ako pero hindi ko matuloy. Masyado pang mabigat na nangyayari. Kakamatay lang ni Papa. Nagdadalamhati pa kaming lahat tapos magdedemanda ako. Hindi naman siguro tama yun. Hindi rin naman tama na nagipit yung buhay niyo dahil pinabagsak niya yung kumpanya niyo. Gipit, oo. Pero nakaraos naman eh. Buhay naman kami ni Mama. Nagpapasalamat na lang ako sa lahat ng taong tumulong sa amin. Hahanapin ko muna ang hustisya para kay Papa. At kapag nagawa yun, tsaka ako sisingilin si Dana sa ginawa niya sa RJ&E. Paano yung pag-appoint sa'yo? Yung mana mo, mana niyo. Ang atraso ni Dana sa RJ&E ang hahabulin ko.
Hindi ko naman kailangan ng sobra-sobra eh. Baka talaga, Gia. Ang bait mo. Katahimikan lang ng loob ang gusto ko. Para sa akin at para sa lahat ng taong mahal ko. Tara. Morning. Good morning. Ba't napadaan kayo? Paano nyo nalaman yung bahay dito? Nakita ko kasi sa HR yung records mo. Pwede ba kaming pumasok? Sige, pasok kayo. Salamat. Si Mami mo. Si Mami, nag-grocery lang siya sandali, pero pabalik na din siya. Sabi mo, nakuha mo yung address dito sa HR records ko. Pinapa-background check mo ba ako? Sa tingin mo ba may kinalaman si Amanda at saka si Gab dito? Oo, yung mag-ina lang ngayon na may kagagawa dito. Ngayong Huwebes. Ano pa ba iniintay natin? Tumakas na tayo. We're just waiting for the criminal case ni Lucy. May mga nagawa akong kasalanan pero wala akong kinalaman sa pagkamatay ni Adam. Then nakaitim, yan ang salarin. Hindi mo nga malaman kung babae o lalaki. Malaking tulong kung makikilala natin kung sino yung taong yan. Love Thy Woman. The Last Woman Standing. Ang huling 2 linggo.